So yun guys, good morning. Good morning everyone. Good morning everyone. Saan man kayo sulok ng mundo. Good morning to all. Ayan. Hey guys, good morning, good morning. Good morning everyone. Good morning everybody. Welcome to my live. Hello sa to viewers, good morning. Good morning everyone. Hello sa to viewers, shout out sa to viewers. Good morning, good morning. Good morning sa 4 viewers. Good morning, good morning. Shout out sa inyong mga kabayan. Shout out. Good morning sa viewers. Good morning, shout out sa viewers. Hello.
Hello sa 3 viewers. Ayan. So ayan mga kabayan. Gusto nyo magbaba ng link. Magbaba po kayo para ma-play natin. Mag-play tayo ng video ngayon. Ayan. Balik mo lang. Balik mo lang. Good morning sa 6 viewers. Good morning mga bayan yan. Salamat sa mga dumadaan. Ko sa may kapal, ikaw sana'y malaya na. Good morning sa 7 viewers. Happy Wednesday. Ayan mga kabayan, good morning, good morning. Shout out. Ang magmahal. Ayan, kanta muna tayo. Good morning sa 10 viewers. Shoutouts. Good morning mga kabayan. Good morning. Saan man kayo sulok ng mundo. Ayan, good morning. Salamat sa mga dumadaan at sa mga papasok pa lang sa aking live. Ayan. Welcome to my live mga kabayan. Welcome to my live. Happy Wednesday. Ayan. Yan, good morning sa 6 viewers. Maraming salamat. Good morning.
Yan, good morning sa team viewers. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga dumadaan. Yan, good morning sa 13 viewers. Maraming salamat mga kabayan. Good morning. Yan. Shout out sa 12 million in the house. Hello, good morning sa 30 million in the house. Maraming salamat mga kabayan. Salamat sa mga dumadaan. Hello, good morning sa 7 viewers. Maraming pong salamat.
Hello sa 5 viewers. Hello, hello, hello. Good morning mga kabayan.